Nakatanggap ang aming pamunuan mula sa Pag-asa at NASA, tungkol sa mga nagaganap, ayon sa balita, na wala ang araw. Sa mga sandaling ito, inaalam na ng NASA ang maaaring posibilidad ukol dito. Magpapatuloy ang ating emergency broadcast. Ang ating mundo ay hindi na umiikot sa kanyang axis. Ang pamunuan ng NASA ay nag-anunsyo ukol sa nagaganap. The sun is not shining. Because of the happenings in the world, we call this emergency broadcast. It may affect crops, animals, even pets. Animals are getting wild because sun is no longer seen. Crops are dying because the sun are no longer seen. Stay inside your house. If you have pets, don't play with it.